Parang So, hi mga sis! Welcome back to my channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe. So yun mga sis, support today's video mga sis, support today's content mga sis. So, meron po tayong gagawin ngayon mga sis. So yun mga sis, support today's video. So mag-unboxing po tayo mga sis. Kasi mga sis, yung in-order ko sa Shopee mga sis is ginger shampoo mga sis. Yung ginger shampoo mga sis is nakita ko lang to siya sa TikTok mga sis. Kasi trending po siya mga sis. Kasi yung ginger shampoo mga sis is pangpahaba ng buhok at pangpakapal mga sis. So, yun mga sis. So, pwede babaehan po tayo. So, yun mga sis. So, nabudol po tayo for today's video mga sis. So, nabudol po tayo ni TikTok. Trending niya talaga mga sis. So, yun mga sis. So, napag-isipan ko mga sis kung what if order ako para so yun mga sis, so nandito na po sa akin yung item mga sis. So kanina ko lang ito nakuha mga sis. So yun mga sis, so sabayan nyo ko mag-unboxing nito mga sis. Kasi nabudol po tayo for today's video. Go! So mga sis, so sabayan nyo ko mag-open nito mga sis for the pasabog ang bag. Ano po ito siya mga sis? Yung back, dalawa siya mga sis kasi mga sis, yung isa dito mga sis is shampoo at yung isa mga sis is conditioner mga sis. So, at umorder din ako ng tricolor concealer mga sis at saka ano to? Glow po sa kilay mga sis. So, mga sis, so uy! So, ito po ating uunahin mga sis. MCY Tricolor Concealer. Wala siyang brush. Ito siya mga sis. Ito yung na hindi siya mapupos. Go! So, gagamitin natin ito siya mga sis sa next vlog ko. At saka next mga sis, itong glue mga sis for the kilay ang peg. 3D Brow Styling Soap. So, hindi mapupos. Meron pa siyang kasamang brush mga sis. Tapit ko na siya mga sis. Mabango siya. I love it. So, try natin to siya mamaya mga sis. Uy! So, next mga sis, ang pinaka hihintay ng lahat ay walang iba kundi ay
Bags. Ams. So ito siya mga sis. Ginger shampoo, 500 ml siya mga sis. Conditioner pala to siya mga sis. At ito yung shampoo niya mga sis. 500 ml din. 500 ml din. Oh, ito yung shampoo niya mga sis. Napaka-legit talaga niya mga sis kasi naka-sell pa siya mga sis. Super legit. Highly recommended siya mga sis kasi sobrang sell niya mga sis. Yung packaging niya mga sis, wala pong damage. Ito yung tamang pagtitake ng ginger shampoo mga sis. So, fully weight the hair, take the right amount of this product on the hand to rub the bubble and then evenly wipe on the hair. Rub the hair for 2 to 3 minutes thoroughly. Rinse clean with water. So, yun mga sis, kung buruhos ang peg. Uy! So, yun mga sis. So, i-open na natin ito siya mga sis. Tingnan natin mga sis kung mabango nga ba yung laman niya mga sis. At saka mga sis, ilalagay natin itong para ano niya mga sis. Go! Abs! Hindi ko ma-feel yung amoy niya mga sis. Parang ano siya mga sis, parang ano siya, parang frutos. Alam niyo ba mga sis yung candies mga sis? Yung mga siya for the pasabog ang peg. For the ano na to siya mga sis, for the so yun mga sis, for the next attack mga sis, so ito na lang pong conditioner niya mga sis for the perfect combo tong dalawa mga sis. For the girly ang peg, go! Same na sila mga sis. Same na yung amoy nila. Parang excited na akong gamitin ito siya mga sis. Parang gusto ko ngayon, pero kaso nga lang, tapos ako akong maligo mga sis kaninang umaga. A few moments later. So yun mga sis, so babalik po tayo sa mga sis dito sa 3D Bro Styling Soap mga sis. Kasi, yeah, tingnan natin siya mga sis kung maganda siya mga sis. And then, mag-a-apply po tayo mga sis for the babaehan ng peg. Go! So, meron po sa likod mga sis kung paano siya gawin. So, spray some water to brush. So, yun mga sis, so, yung brush mga sis, papasain lang natin siya ng barrel light. So, mga sis, kakatapos ko na magpasa nitong brush mga sis at saka mag-apply na po tayo ng kinemi. Totoo ba to? So, meron pa akong mirror dito mga sis. Dowel. Yung isa mga sis is ang layo, tapos yung isa mga sis is ang lapit lang sa yung mukha. Dito naman sa kabila mga sis.
Pantay ba siya mga sis? A few moments later. So yun mga sis, so before ako mag-end mga sis, so kung gusto nyo mag-order nito mga sis, ni ginger shampoo mga sis, so ilagay ko lang yung link sa baba mga sis. And then, yun mga sis, so dito muna natin So dito muna natin tapusin ang ating vlog. So thank you for watching and don't forget to like, comment, and share. And also don't forget to subscribe my YouTube channel para updated kayo sa aking mga vlog. Bye-bye!